Let's go mga rides! Papunta tayo ngayon sa Montalban. Sabi ko nung nakaraan kong vlog, tatapusin ko yung pag-iikot ko sa mga barangay. Kaso na-void ako mga ka-rides. Kaya papunta ko ngayon sa Montalban para gagala lang saglit. May papakita lang ako sa inyo mga ka-rides, no? Yung Wawa Dam. Pero parang nakita nyo na yata yan eh. Pero papasok pa ako sa may looban. May mga nakatagong ano dun eh, mga pwedeng paggagalaan. Kaso traffic Yan. Ayan, Marikina tayo mga ka-rides. Doon na rin pala ako nag-start, no? Marikina ba yung ano? Yung nilikuan ko? Hindi ko alam kung part na ng Marikina yon. Riverbanks. Sana walang ulan sa Montalban para maganda tignan yung Wawa Dam. Pag nagre-renew ako ng ano mga ka-ride sa motor, dito ako nagpapa-renew eh. Mabilis lang dito mga ka-rides dahil medyo unti lang yung tao. Hindi katulad dun sa Quezon City, ang dami eh. Naloko na mga ka-rides. Ayun na naman yung ano, kaibigan nating ulan. Oo, umulan na siya. Ay, hindi. Pabagsak pa lang. Pero basa na oh. Wala pa naman akong dalang ano, yung cellophane para sana takpan natin to dahil gumagamit ako ng mic ngayon eh. Ayan na nga yung ulan. Wiset. Ito tayo. So ayun mga ka-rides, nagpaulan na lang ako dahil matagal mawala yung ulan. Sana walang ulan doon ano. Yung sulit yung pagbablog natin kung maulan doon. Welcome to San Mateo. Dito na mag ano, uumpisa yung traffic. Wala dito sa San Mateo hanggang Montalban. Ito yung pinaka-matraffic eh. Papunta ka dun. Yung Montalban kasi mga ka-rides na parang kaya yata yung ano, di lang ako sigurado. Parang most anong most ano, may pinakamaraming population sa ano, lahat na city. Hindi ko alam. Pero parang ganun, basta medyo isa sa may pinaka maraming population. Bubad lang ako ng kapote mga karay, tapos pagas na lang din kasi mainit. May ginagawa na rin pala dito mga karay, so pinapalapad nila yung ano, yung kalsada. Traffic yung mga palabas mga ka-ride ko. Yung papunta ay hindi gano.
Ipalapad nyo. Palapad. Ipalawakin nyo yung ano, kalsada. Matagal na rin pala akong di nakabalik dito mga ka-rides, no? Buti naman may ganito, no? Pag matapos to, sana lumuwang at huwag gawing parking area. Montalban mga ka-rides. Rodriguez na to ngayon. Doon papuntang ano, Robinson. Tayo diretso papuntang Wawa Dam. Gamit kaya ulit ako ng mic. Yan. Nakakabit na yung mic mga ka-rides. Pag papunta ng Wawa Dam, dire-diretso na lang naman to. Kasi nasa dulo yun. Kung galing dito ay mga nasa 30 minutes siguro. Yun lang ay traffic. So tatandaan nyo lang mga ka-rides, no? Dito sa Lovers Mall. Yan, Pure Gold Lovers yung tawag dito eh. Sa San Rafael. Yan, itong kanto na to, diretso lang. Huwag kayong liliko doon. Tapos ito ay diretso na lang. May isang kanto pa pala dito mga ka-rides, oh. Diretso pa rin tayo. Yan, diretso pa rin. Tapos yung dito ay malapit ka na makarating pag dito ka na. Ganda rin, oh. Sana hindi ano yung tubig, hindi kulay brown. Sana malinaw. Sabi. Puro bundok na dito mga ka-rides. Wow, banking. Rancho Luisito. Di ko pa napasok yan. Magkano kaya bayad dyan? Yung gilid niyan, yung dito sa left side ay ilog. Silipin natin mamaya. Mga ka-rides, oh. Sana walang kasalubong. Dito, silip tayo. Yan. Oh, malinaw yung tubig, oh. Oh, ang ganda. Yung likod dyan, di ko alam kung Quezon City or Bulacan. Oh. Ganda. Tara, diretso na tayo. Alam ko maraming paggagalaan dito eh. Pero yung alam ko yung Wawa Dam lang, tsaka yung paakyat sa ano, kabila. Pero may isa pa na pinapasok nila, dumadaan sila ng bridge. Hanging bridge. Malapit na tayo mga ka-rides kasi oh, nandyan na yung dulo. Ang dam ay nasa ano, gitna ng dalawang bundok na yan. Maganda rin dito mga ka-rides, oh. May mga kahoy-kahoy. Ito yung maganda sa Montalban, ano. Kahit ano, medyo maraming tao, yun yung bridge, oh. Hanging bridge.
Kahit maraming tao ay malapit sa bundok at maraming kahoy, medyo malamig-lamig pa ng konti. Dito tayo liliko sa kanan mamaya pag maghanap tayo nung paggagalaan. Yung Wawa Dam diretso lang. Pamitanan Protected Landscape. Andito yung yung tourist nila. Yun nga yun. Pamitanan Government. Yan. Andito yung mga parking area. Hanap natin ng pagpa-parkingan. Doon na lang sa loob. Ayan dito para maglakad-lakad tayo. So ayan mga lalaki ng bundok Tapos yung dam, yung nga sabi ko nasa gitna ng dalawang bundok na yan. Mga talipa pa rin pala sila dito. Park, ayun, may paradan. Magkano park dito, bro? 30 lang 30 lang. Ay, summit. Yan, papasok. So yung mga rides nakalimutan ko pa magdala ng stick. Hirap tuloy mag-vlog nito. Maraming parking dito pag-aagawan na dito. Ang pangit, wala akong dalang stick. So yan mga ka-race. Dito na yung packet. Dapat pala nagdala na lang akong helmet. Since wala akong yeah, may mga liguan din sa baba. Daan tayo mamaya dyan. May mga binibentang chips. Check natin mamaya kung ilang minuto yung paglalakad. Patay mo mga dito rito. Bango ng mga gulay. Oh, sarap. Wala talagang signal. Sige pa. Yung kuya, tignan mo. Dito sa aming dati, tignan mo. Kasi parang hindi na pwede dumaan dyan. Nakakulong namin. Ay, wala na. Sarado na. Ayan, may hanging bridge. Hinihingal na ako. Yung mga karidyo. Basahin ko yung sapatos ko. Uwi ako mamaya na basahin yung sapatos. Yeah. Para na tele ko. 2 minutes and 55. So, hinihingal na ako.
Yan, may naliligo sa baba. May ano dyan, oh. Kuweba. Ah, pumasok. Nakalimutan ko kasing dalhin yung ano. Light. Nakita ko na yun eh. Hindi ko kasi nilagay sa bag yung stick. Ay, hinihingal na ako mga ka-rides. Ayoko nung gano'n. Skills. Ah, may entrance dito. Magkano po? Okay. So maka-ride sa may ticket lang. Yan. Entrance oh. Oh. Diba? Ganda ng papasok. Ito yung entrance. 20 lang naman. Edge. Tapos. Ah, yan. Eh. Yan. 5 minutes ay naglalakad, kaso mabilis yung maglakad. Kaya adjust na lang. Nakakakit yung ibang motor dito. Taas na ito. Yan, ayan na. Ay, taas. Okay. Eh, yan o. Nasa ano, gitna siya ng dalawang bundok. Ha? Dito bababa. Yan, 5 minutes. Magsi 6 minutes mga akin. Pwede pa naman tayong makiat doon. Pero tingnan muna natin dito sa may bandang baba. What the hell? Yan. Mahirap yung babaan. Try ko. Mga bato-bato. Oh, ganda oh. Woohoo! Ano? Hindi umulan dito oh. Pumapakyat. Aray ko. Baba tayo mga rides. Yan. Yung babaan. Baka! Kaya tingat, medyo madulas pala yung bato. Kasi may mga umakyat na basa yung ano nila. Sinelas. Buti di ko dinala yung helmet. Oh. Hirap sana maglakad. Kasi hindi naman tayo kukuha ang cottage. Bibidyo na tayo. Ano to? Dito side ng... Dinadala natin natin sa ba? Oo, dahil. Yan, kawayan lang yung hagdan. Yung tulay. Ayan, mamasok.
Yo, what's up? Daan lang tayo. Medyo maganda. Ito yung view sa taas mga ka-rides. Diyan tayo bumaba tapos diretso muna kayo dito. May ano dito yung sasakay ka ng bangka. Pautang. May pautang pa yun. Yun o. Kaya sumakay ng bangka. Oh. Dati nakapasok pa ako dyan. Dito. Ngayon parang sarado no? Hindi na yata ina-allowed na pumasok. Yan. Sana may ano. Sana 60 lang. Sakay tayo pag 60 lang. Basa yung sapatos ko. No choice. Gusto natin makalapit sa tubig eh. Tamad rin tamad maghubad ng sapatos. Pisin na lang. Yan. Dito yung sa taas. So yun mga rides, may CR sila dito. 5 pag-ihi 5 bihis 5 atae 20. Ito na yata yung dulo. Check lang natin kung ano yung dulo. Mahal kasi yung bangka. Pag mag-isa ka lang 700. Hindi pa yata malakad hanggang doon. Kaso tinatamad na ako. So yung mga rides, try na lang din natin magbangka. Imbis na wala sa plano, try na lang para di sayang yung punta. Mahirap pag wala sa plano. Yan eh. Tutuloy eh. Ikot na naman daw dito. Hindi na rin naabot sa ano, yung may dam.
yata yung ano, dam. Hanggang dito lang yung bangka mga ka-rides. Sayang wala akong dalang drone para makita sana natin yung bagong ginagawang dam. Dito lang tayo. Maganda talaga kung may drone sa ano. May drone sana, may pinapaliparan. Oo. May pinakatapos dyan. Okay. Kaso wala. Hanggang dito na lang. So mga ka-rides. Pauwi na tayo. Dito sa pabalik mga ka-rides, nag-record pa ulit ako dahil ganda tingnan ng dalawang bundok at saka yung tubig para tayong ano, nasa Thailand.
Sakto lang. So ayun mga ka-rides, pauwi na tayo. Parang di na ako pupunta dun sa ano, yung sinasabi kong swimming pool. Medyo pagod na ako kasi dumiretso tayo sa may ano, Hanggat Dam, yung bagong ginagawa. Kaya siguro uwi na ako diretso. Layo din pala kasi ng biyahe papunta sa kabilang dam. So ayun mga ka-rides, pauwi na tayo. Hindi na muna ako tutuloy dito sa bandang kaliwa. Sa susunod na lang natin balik. Medyo napagod na ako mga ka-rides. Yung pupuntahan kasi natin dyan ay kailangan din lakarin. Tapos dito pala regarding dun sa sinakyan nating bangka, nakuha natin ng 300. Yung offer nila diba 700. Tapos yung mga kubo pala mga ka-rides, ang renta nun ay 250. So ayun, hanggang dito na lang yung vlog natin mga ka-rides, no? At kita-kita ulit sa susunod na linggo. Once a week na lang tayo magbablog. Yung kada barangay, hindi ko pa alam kung itutuloy. Medyo na-bored ako sa ano na yun, content na yun. So ayun mga rides, salamat sa panonood, no? Shout out kina Boss Kuya Venture, Arnel, saka Mike. Tapos yung isa, nakalimutan ko. Sa susunod ko na lang siya isa-shoutout. So yun mga rides, bye bye.